We're going to our camping site. Dito sa hacienda ni Ma'am Jovi. Ay, sa bundok pala. Bundok ni Ma'am Jovi. Oh, see? Oh. Hi, Mr. Sun. Hello! Nandito na tayo. And ginugupit na nila yung gagawing tent. Si Ma'am Janet nagsusuklay. Ako, nagbi-video syempre. Bakit sila masaya? Kasi we're having our camping For the first time for the first time here in Nagyubuyuban. No, Bagulin. Ay, sa Bagulin na pala to. Dagup, Bagulin, province of La Union. LU. Jovi, naghahanap pa lang ng magiging posta ng tent namin. Yan. Ganda ng view dito. It's almost sunset here. Kulagot? Ito daw po yung kulagot. What's kulagot? Nagsabong kut naggatol. How does the sabong look like? Parang bell. Excuse me. So we're Kulay yellow. Dark. overlooking yung road dito sa camping site namin. And look guys, nung elementary kami, ang camperal namin, it lasted 2 nights, 3 days. 'Di ba? Kasi yung day 1, yung first day, yun yung time na gagawa pa kami ng tent namin, magpapatayo. However, encampment nowadays looks like this. May tent na sila na ready-made. And karamihan din is sa classroom na lang sila natutulog. So feeling ko mas maganda yung mas exciting yung, oh my goodness, yung sa amin dati. Kasi you really have to build your own tent. Maghukay muna tayo ng paglulutuan natin. Yan, oh. Laking gubat yan. Uy! Uy, sorry. Silaw tayo. Ay, silaw tayo. Yan na po. Okay lang Ma'am Russell ngay kasi kaituon mo kasta basta ang ko. Hindi pudot na. O tinuon na po yung kasirola. Ilagay na po natin yung casserole natin because iluluto na natin yung chicken and the rest of chicken parts. Sana nga yung rep mo? Kahit yun na sana Hindi, mauna yung chicken na yun ma'am kasi... Guys, niluluto na natin yung food natin o paanang manok, Adidas. And we have okra and talong. On the other side, other grilling station, we have talong and minadali na hotdog at saka yung okra. Lupay-pay na tarong ko na. Lupay-pay. And then, meron pa tayong chicken dito and another hot dog. Tapos meron pa tayong ulo ng manok and Betamax. Yan. Susunod. Dilim na pero nagluluto pa rin kami ng food namin. Madilim na. Oh, naglengag kali ni Ma'am Jovi.
Ihaw tayo ng kamote and saging. Ije ka nung Meron din tayong mangga at singkamas. Hi there, Adidas. Betamax, okra, Betamax chicken, talong, hotdog, chicken, ulo, calamares and Shanghai, tanga tuna, rice, we have singkamas, Adidas, below, and inihaw na saging and kamote. Eating time. Dan na mag-pray. Let's eat na. Apa ni dandan bang mga? Hello guys! Look, oh, this is another inihaw na kamote. And this is how you should eat this. So this is the proper way of eating. We open this. We open it in half. Medyo maano sorry. We open it in half. And then, we get a spork. It's not a spoon, neither a fork, but it's a spork. And then, parang ice cream. We scoop it. And then, we eat it. Yummy! Napalintungog. Naguyid amin nun. Tarong lata mo siguro. Tarong bigat. Tarong tirabi. Tarong lata matigigamak ah. Johnny, Joy. Forget me by and by. Saving all my things. May mga ganun di kanta pa. Johnny, gaming nga ni Kwan. 1, 2, 3, go. Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lies, no, Papa. Open your mouth, ha, ha, ha. Ayun na. Ano nga mo? Kanyan isubad mo, sinaktam laing to'y puso, di mo Umaga. Hello guys! Tapos na kami sa food namin. We're done singing and dancing. So, now, nanonood tayo ng live ng Mucha Tibagulin. Yan. So, i-announce na po nila yung top 5 ng Mucha Tibagulin. Habang hinihintay natin yung result ng Mucha Tibagulin, let's have coffee. We have instant coffee 3-in-1. Ano na yung brand? Top. Okay. Top Cafe brewed 3-in-1. Good morning. Tulog pa yung iba. I-raid natin sila. Ay. Yung mga gising daw muna. Okay. Hi, good morning. Wala pa yung sun. Oh, let's have coffee. Coffee with the Oy. So last night after ng announcement ng winner ng Mucha Tibagulin, ang nanalo is si Miss Mucha Tilibo. Mucha Tilibo ang Mucha Tibagulin 2023. So tingnan na natin yung mga So after ng announcement, tapos pinanood muna namin of course yung
fireworks display nila. May pa-fireworks sila. Tulog pa yung dalawa. And then, we had ourselves ready to sleep na. So, ngayon, hinihintay natin si Mr. Sun. And ang sunrise today is at 6:41. Yes, 6:41. So, hintayin natin si Mr. Sun. Let's have coffee muna while waiting. And yung natirang kahapon, ay kagabi. Yan, a lot of carcinogen. Flexin, my cute na pantulog. Sponsored by. And then, let's eat. What's this na? Bilo-bilo. Ginataang halo-halo. Meron pa tayong tuna pa nga. And my favorite, ochre. Meron din singkamas. And meron pa mga natirang kagabi. What's this? Adidas ulo. And one of my favorites also, yung inihaw na talong with kamatis and bagoong. So, tingnan nga natin. Yan yung tanaw nating bundok dito sa camping site natin. And of course, yung overlooking na kalsada. Oh, yan. May dumaan. And yung mga fans natin doon na mga aso, kahapon pa sila tahol na tahol. Okay. Anyway, I want this. Mama, anong tawag natin dito? Yung black canvas ba to? Ay. Ito guys, yung ginamit naming ginawang tent. Black canvas siya, plastic na black, na makapal. Mainit siya sa loob. So, hindi mo kailangang, pag ito yung gamit mo, hindi mo kailangang magkaroon ng, or magdala ng makapal na kumot. Yun nga lang, pag lalabas ka, syempre, super lamig din. Tapos, yung nag-stay dito na water, ang lamig-lamig. Parang water sa Baguio. Water ng Baguio. It's time to demolish. I-demolish na natin yung tent natin. Yes, lapitan daw natin si Ma'am Cheryl. Si Ma'am Cheryl kakagising lang and naghihilamos na. Yung mainit na water naghihintay sa kanya. Yan, kailangan natin nang mag-ayos. Kasi it's uwian time. Uwian time. Change of venue, gayam. Venue? Venue. Everybody say venue. Guys, may ituturo ako sa inyo. Paano i-pronounce ang E-V-E-N-I-N-G? Siguro marami sa inyo hindi nakakaalam. Kasi sabi nung iba, evening, yung iba, evening. Pero ang correct pronunciation po nun is evening. Yes. So, pag greet po kayo pag gabi na, good evening po. Ganun po dapat. Guys, pinaghawak pa nila ako. Feeling nila hindi nila kaya. Pero isusupport ko sila. Go, go, go! Fighting! Kaya nyo yan! Si Ma'am Janet po, hindi ko alam kung bakit laging tulala lang sa kanyang pag-upo. Ayun na si Ma'am Cheryl, kakain na siya. Ay hindi, magko-coffee pala. Ma'am Janet, anong next na gagawin mo pagkatayo mo dyan? Wala? Ba't ako yung tinitingnan mo? Dapat yung camera ang tingnan mo. Ganyan. Wala daw siyang gagawin. So hanggang dyan na lang siya. Hindi siya uuwi. Yung mat ko,
Yes, polka dots. At saka yung mga RK na kasama natin, oh, inaano na din nila yung tent nila. Dinidismantle. May mga nakikikain din. Sige lang, kain lang kayo. Enjoy your meal. And we're done. Na ayos na lahat. Na-put out na rin yung fire. Yung ano ko na lang. Gamit ko doon. So, let's go na sa jeep. Goodbye, Dagup Bagulin. Thank you very much. And congratulations to Muchati Muchati Dagup for being the Muchati Bagulin 20 second runner-up. Second runner-up, no? Ha? First. Ay, wala ano? Walayan Walayan Gayam the second. Congratulations, Muchati Dagup, for being the Muchati Bagulin first runner-up. Oopsie. Tayo sa mansion ni Ma'am Jovi. Yan. Anong gagawin natin dito? Siyempre, uupo lang tayo. Aayusin natin yung mag-aayos tayo ng anik-anik at kaartehan sa katawan. Wala namang kaartehan sa akong katawan. O, ba't ka tumatawa? Maraming anik-anik pero walang kaartehan. Hintayin muna natin yung water kasi nag-iigib pa sila doon sa baba. Galing bantay. Ano na yung bantay? Bundok. Galing bundok. Kasi ang source of water dito is spring. Ubbog. You know what ubbog is? Ubbog is the Ilocos term for spring. In Filipino, bukal. Bukal? Yeah, bukal. Oh, you say hi! Ma'am Janet, mag-adjust ka para hindi lang sila yung nag-adjust para sa'yo. Hello. So, eto, naka-pajama party kami. Hindi na ako nakapajama. Pajama ko yan, ma'am. Naka-shorts. Paja shorts. May term ba na paja shorts? Siyempre wala, kasi inimbento ko lang. Yan guys, fresh na ulit kami. Fresh from bath. Ma'am Sharon, let's go na. Naglalakad na kami pababa ng lower Nagyubayuban kasi wala na kaming mahintay na sasakyan. So, look guys. Pababa kami. Oh guys, ang ganda ng view, di ba? Noon Ayun daw. Oh. Ay, may kumakaway po doon banda. Doon. Doon sa bundok. Oh, hi! Lakad lang lakad. Makakarating din tayo sa paroroonan. Alam nyo ba kung anong tawag dyan, guys? Sa hinihila nung kalabaw.
Yan yung tinatawag na pasagad. Yan yung gamit nila nung unang panahon. See you tomorrow.